Ha? Tapos free taste lang. Ay, ang crowd sa juice. Kahit ano dyan, pwede naman yun. Tikim kayo dyan, baka may magustuhan ka. Tikim daw. Ayun yung meat jerky nila. So, eto, free lang yan. Yan. Ito yung masarap oh, yung kanina. Try na eh. Kanina. Saan ka makakakita ng ganito? Libre. Ito lang. Nagkakaubusan na dito, ligyan nyo to. Parang wala. Wala namang laman. Mawala. Wala namang laman. Paganda ha. Hoy! Bakit nakabidyo yan? Para makita. Sa vlog ba? Oh. Nalubo pa. Ang daming libre. Kasi anak ko, ang daming libre. Ikaw na rin ako. Tanawa. Para. Ano, para-paraan lang yan. Hawak ko. Mm. Pastillas? Egg roll? Tingnan mo yung ginawa ko kay Lola. Pineapple to. Yan, natikman ko. Masarap to. Kaya nga, una siya naubos. Sarap yan. Pangyaw, mag-refill ka na. Wala naman akong nakain. Ganito kasaya dito. So kahit na pabuang-buang lang ikaw, ba't ang sarap nito? Pineapple. Masarap. Ba't masarap to? Fiesta! Fiesta is real. Dito ka! Hmm? Hmm? Wala na may bagahe. Pwede yan, Kelly. Maganda yung kumain ko. Pangyaw mo ko. Bili ka ng isa na, ay bili ka niyan, Nay. Bili tayo. Ito masarap to oh. Oh, katong isa. Pwede card. Hindi man bumili na kayo kasi hindi na tayo babalik pa ganyan kasi isang tao. Mo pag mawala si Lola, kailangan talian. Ano lang ninyo dito? Yun na, kita man sa video. Ano yun? Lagyan mo. Masarap din. Sabi almond cookies yan. Masarap yan. Saan na yan? Ay, grabe na jud ni. Masarap daw, sobra. Ito mga paborito ko. Ito ba pineapple? Ayan. Ang gabi-gabi, namiesta lang. Saan ito? At saka yan. Bantay mo nga magkabuan mo. Hati-hati na ninyo dito. Kalangaon na lang mo. Kundulog na kalugar. No. Tapos na mo sa kalugar. Ito talaga yung gusto ko. Masarap daw. Ah, okay. Yes, 俾我 Basket. very good。誒，睇住你嗰個嘢，咁樣。啊，OK， Okay. 咁樣， Potong-potong. 咁樣。 Ay.
Come here. Ay, They got beautiful. Handsome boy. Ano daw? kagang kag-iya gure. Tap mo. Hindi ka rin ba doy? Kabayan. Karin mo na matikip. Hmm? Eh, ito, masarap to kaya lang wala na eh. Ito ba? Ito. Wala naman ah. Oh, wala na. Pangyaw, kagamo. Patay. Ito ba? Ito. Pangyaw. Hmm? Ito, masarap to. Sarap daw to. Parang hindi na yata pre-test yung sa'yo doy. Oy. Grabe yung dinner. Ano na to? Dinner. Hanggang dinner na to. Ate, parang hindi na pre-test yung sa'yo. Kain na talaga. Grabe siya. Masarap ba? Just moment na. Ha? Just a moment daw. Pwede mo ba? Kaya nga eh. Yung may ano doon, yung almo. Grabe. Uy, doy, parang hindi ka na nagbe-prate eh. Walang ganito sa atin. Ayun na. Hello! Wow! Hello, here. This one. Hello, no. Coconut. Egg roll. Okay. Mm. Let go. Okay. Masarap yan, masarap yan. Mm. Let's try. Matulun sa siguro. Matulang mo balay ba? Ito yung sa atin? Bibigyan kayo ng stock na, tsaka magbibigay ng ano. Mm. Alam niyo, kakainin niya. 佢嚟我好招呼你啊，我私人嘅嗰啲啊。 May ano man ka? May seaweed. May seaweed tsaka meatloaf. Eh, makakain ako ng seaweed. Ito ang kapak. Oh, okay. Okay. Andito pa sa kamay ko. Okay. Okay. Hello. Pineapple, one more discount. Okay. Okay, discount. Kapag dalawa-dalawa kasi may discount. Okay daw, discount. Okay. Very good. Okay, this woman. Okay. Okay. This woman. Oh, here. Here. Eggnog. Yeah, Eggnog, pero imported. Imported eggnog. Daghang na kaon. Ay, Kani o fruitcake? Sulak ini kag buwan. Ha? Ano sa na la? Ha? Buwad? Dito sa pinanser na to, la, ipakita na. Ah, na. Tapos isang day mo ha. May gusto din ako yung may fruitcake. Yung fruitcake. Grabe, ang saya dito. Garin ko dito, pabuang-buang. Kinikuha lang siya buwan eh. Ikaw ay bubalik ka ng brad, kaya nagbulat dito. marami naman sa atin yun. Ito yung mga wala lang sa atin. Yes, tilawan na po doon. Dagan pa kasi baon, oh. Puro almond. Puro almond daw. Ano, tikman mo. La, tikman mo yun la. Wow. Dito dapat niya. Hindi siya ganun katamis. Oo. Balance lang. Balance yung kamay ko. Ang dami niya nangawak. Balance yung kamay ko. Wala na natin yung kapol.
Pila ka talaga kay ikaw man kaya. Ang masarap na daing nga sa amin. O, di ba? Ang saya-saya nila. Doy, Mm. dapat nagpangaon ninyo. Tawagon niyo tanan ng imong mga anak na yun para mausap ang pangaon. Mm. Ay, hindi naman pala sa daing na niluluto. Ano na siya? Parang dirty na rin kaya lang fish. Basta ako, nakakaon ako. Paunin mo yung mga anak niya. Imo nang i-ablihan tanan para magkaon sila tanan pingsan ba? Basta ako, nakakaon ako. Oo. Pwede na kagimukaon na kabuto. Ilahan anak. Dito talaga yung masarap sa lugar. Na may wala nila. Dito talaga yung... Masarap na lugar. Oh, so narinig mo yun? Maraming libre. Maraming libre. Sana all, ganito. Kasi doon, Julie's Bake Shop. May bayad, mahal. Goldilocks, bayad, mahal. Move, ate. Actually, siya lang manandaga ipamalit. Mabuang na rin siya kung ako nang i-upload. Ano yun nga video? Ano yun? Karong daing ko, pagpasok natin na madaming tao yun. Hmm? Mabala tuwi ko na na. Shell, o sa pa ni siya? Club? Maganda yan sa ano, sa lugang. Porridge, sa porridge. Shell, diba? Kani. Kani isda na siya nanipis. Isda daw na. Isda na siya nanipis na. Ihumol na siya na yung itubig para mahuhumok. Nakakain ako ng nila sa amon natin. Isda, isda. Grabe mahal. Atin din naman galing din eh. Atin. Atin galing yan. Tayo makain din. Alam mo naman sa Bisaya. Marami tayong ganyan. Mas mayaman tayo sa ano. Ang dapat. Mas mayaman tayo sa lamang dagat daw. Social kayo. Social kayo. Ang masarap nito. Kaya wala sa ito. Sarap yan. Sa mga hindi mabigyan ng pasalubong, hanggang tingin na lang. Ha? Hanggang tingin na lang kayo. Ang bagahe po. Ha? Sabi ko ba, sa hindi mabigyan ng pasalubong, hanggang tingin na lang. Ha? Ang buwan nila social, packing oil. Gani, buwad lang na. Pero dato-dato, sosyal, laisyo. Ato, manibaho kita. Nakagilang ako pa. Oo, Apa yung tong-tong. Pakitranslate na lang ko. Gusto niyo kaya na yun, ma'am? Oh yeah, discount ha. Kailangan namin ng discount. Discount ha. 4% ha. Nilutas packing oil. Nandito sa packing eh, sana all. Nice, nice yung packing nila, no? Ang Pilipinas, mahal na kayo eh. Okay. Ang nagkamahal, ang silupin nag-packing. Walang naman discount. Discount? Ayan, 12%. Sa busy dito nila, no? Sabi ko kayo nyo din. Ang hirap mo ganun. Okay, bakery. Lamit din sila buha daw. Para sa kain na. Ikaw. Sa kilo. Sa kilo siya. Ako sa ito. Ito sa kilo. Ito matubangan na. Ngayon, ayaw. Ako pa din ang buha na yun. Ay, kayo. Sana all China. Arte ko din muna. Yeah. Wala sa ito. Wala na suka. Wala na sa Ano nito? Kanay, kung sa inyo
dialog naman eh. Ah, napa Jeffrey. Dapat sabihin, Oh, galing nga, oy. So, sa mga di mahatagan, pwede ra ka na. Wow. Oh, galing. Murag worth it man kay mong bayaran. Ha? Worth it kay mong bayaran. Okay kayo. Daghan sila ko ano, previous. Magbalik na punta diri. Tama? Balik na punta diri. Ha? Sa? Ni Mat surrende yun na. Buto pa si nanay, may dalang tubig dahil wala. Ako may dala akong tubig. Eh, sana all mayaman. Napa ako manghod. Napa ako manghod. Magdilang anghel unta. Kay why na to libuton jud. Murag ako na jud ay mosunod ni auntie. So, eh, tingnan mo ha. Para hindi ka mahirapan. Oh, imagine that, oh. Napadyoy ka ng kuan, kanang ibutang nga foam. Napadyoy foam para di ka mahirapan og hawak. Oh. Dadaan na lang. Ay, merinda. Wow, that's good. Sabi ko na, lahat pa lang ako ah. Sabi ko ba't walang Libre lang yan? Libre lang yan? Huh? Libre. Libre. Kasi marami kaming reach me. Wa na punta. Okay. Okay. Thank you. 經常過嚟幫襯我啊！ Yeah, thank you. We'll be leaving now. Look at the people.